Gusto lang namin kumain ng mango float. So, syempre, meron tayong bisita ulit. Hindi niya alam na nag-shoot po tayo ng video ngayon. So, hello guys! Hi everyone! This is Nimfa and welcome to the vlog! For today's video, this is something different kasi i-share ni Leslie siya ang aking driver, kanyang recipe kung paano niya ginagawa or hinahanda ang aming paboritong mango float. Okay, I'm here with Leslie. So, siya ang magbibigay sa atin ng tips. Siya ang magbibigay sa atin ng recipe kung paano niya ginagawa ang kanyang mango float. So, let's start sa ingredients. Siyempre, mango float. So, first is the mangoes. Make sure it's Walang ripe. bulok. At Make matamis. sure walang bulok. Ilang mangga to? 5 na malilit lang. 5. Mga ganito. 5 pieces na ganyan. So, 1 kilo. Magkano? Dito sa amin, 1 kilo is 140. 140. 5 pieces for 140 pesos. So, 4 yung ginamit namin. So, kinumpute ko kanina, 140 divided by 5, mga 28 per piece. Okay? Then, we have this condensed milk. Ang ako kasing ginagawa ko is 2:1. Yung dalawang all-purpose and then isang condensed milk. So, isang condensed milk, 168 ml. Tapos, dalawang all-purpose cream. Okay. This time, Magnolia yung brand niya. Ang ginagamit mong brand kasi usually is Nestle. Pero, hindi siya available dun sa store. So, I opted for Magnolia all-purpose. So, first time ko nito i-try. And then, we have, syempre, the crackers. Yan, okay. Ito lang din yung available dun sa store. Usually, ang binibili ko is yung individually packed. Yung mas malapad. Kasi ito, ano to siya, mahaba na maliit na manipis. So, yeah. yung graham is 200 grams, 76 each. And then, yung Magnolia is 25 ml, 122. And yung Alaska na condensed is 168 ml, 38.5 Pesos. pesos. Okay. Madali lang to actually. Sobrang dali lang. Mix-mix lang. So, Simple steps, no? Simple. Minsan mas maganda yun yung simple lang kasi yun yung mas masarap eh. Okay. Simple lang. o sige. Yung iba na na gumagamit ng ano nga ba? Ng love. May iba kasi ang iba ginagawa nila parang ni-premix na nila yung itong all-purpose cream and then the condensed milk. Tapos nilalagay nila sa freezer. Pinapalamig nila like 30 minutes to 1 hour. Ako hindi. Tinry ko yun pero sabi niya hindi daw masarap. So ito, try ko. Ito lang ginagawa ko. Time before. Noon, hindi niya daw nagustuhan. So, stick tayo doon sa original. So, first, ganun lang. Sobrang dali. Okay. All-purpose cream. Kailangan simutin natin kasi sayang. Actually, matagal ko na itong alam. I think college pa ako nung sa Paranaque pa ako nakatira. So, saan mo siya na ano? Kanino mo siya namana? Namana mo ba siya? Hindi Or ko nakuha sure. mo siya sa internet? Hindi ko alam. That time kasi wala pang internet masyado. I think high school. Hindi ko maalala eh. Basta ate ko yata. Sa ate ko yata ako natutunan. Nagustuhan nila. Especially yung mga chikiting. Mga Ako pamangkin ko. gusto ko talaga to. Favorite ko to. Aside Saka sa yung kuya ko. Kuya Abay. Gusto niya to. favorite ko yung mango. Mango. Make sure walang bulok. And then, tapos na ako sa... Eh, Oo nga, hindi ko alam ba't siya nandito eh. Actually, hindi ko alam ba't niya ako sinama dito. After okay. The all-purpose cream, yung condensed milk. Ay, wait. Actually, binubuksan pala ito ng buo. Sandali Sorry. Wait. Sorry. Medyo, hindi ko na-open yung can, yung condensed milk. So, we're back.
Again, so after the all-purpose cream, ito na siya. Then, pour this condensed milk. So, maliit lang, para hindi masyadong matamis. So, kung gusto mo mas marami, ganun lang, apat na all-purpose cream and then dalawang condensed milk. Let's just mix this. Ayun. I-mix mo lang. Tapos makikita mo lang na medyo mag-iba, mag-color. So actually, itong mango float niya, marami talagang nagtatanong ng recipe niya. Di ba kapag natitikman yung ano yun, oh, ang sarap. Ang dali lang kaya. Yung mga best friends ko, di ba? Sikat pa, tinatanong niya yan. Ganun. Talaga? Tapos, Pag ganito na yung color niya. Yes. anong color? Parang off-white. Parang ganun. Off-white. Okay. Let's just put this aside first. Put this aside. Ito, wala kasi yung Tupperware namin na malaki, medyo malaki dito dahil naiwan dun sa Paranaque ulit sa BF. Medyo biglaan kasi itong isang to eh. Yes, we're using this. Hindi ko alam na ngayon para kami mag-film. So, Sabi niya kasi, gagawa siya ng mango float. So, sabi ko, why not i-film natin yun and share natin to everyone. Diba? Ganda naman tayo i-share eh. Kasi masarap naman kasi siya. Okay. Sabi mo eh. So, overrated. Alright. Pwede rin siyang, hindi siya mango float. Pwedeng, Manga yung float. fruit cocktail. Ganyan. Pwedeng ibang fruits na gusto nyo. Anyway, ito rin yung mango graham. Ito yung graham crackers. Ito yung nabili ko na manipis na mahaba. Take out. Bottom layer is, syempre, yung graham. Yan. Basta tabunan mo lang yung crackers, hindi na siya nakikita. Ako gusto ko yung ganun yung... Tabunan mo ng pagmamahal. Oo, apaw na apaw siya. Generous tayo ngayon sa mangga. So, ang gagamitin mo lang is yung kamay Kamay mo lang. para masarap. Kasi, to make it extra yummy, put a lot of mangoes. Yeah, just like this one. Nagugas po ba kayo, ma'am? Matamis man yung mangga. Sabi. So, after that, so again, first step, yung graham crackers. Layer lang. So, puro Layering lang naman siya. Para siyang make-up. Sabi. So, paano kapag merong ano, May sobra, may space. Hindi, mga tayo ng Puputulin mo paraan. lang. Ganun lang siya. Ganun kadali, di ba? Tapos, Paulit-ulit lang siya. hanggang sa mapuno yung container mo, and then, ilagay na siya sa freezer. Graham, mixture, tas mangga? Yes. Ah, okay. Kala ko graham, mangga, mixture. Kala mo lang yan. Yung mga akala. Ano ito, masyadong puro akala eh. Yung mga followers mo. Ang dami kang followers. Yeah, I reached 400 followers. Wow, congratulations. Congratulations to me because of that. Meron tayong mango float. Kami yung kakain bukas. And then, Sobrang simple lang nung steps and then mura lang nung ingredients. mga ano lang to lahat. Yung mangga lang naman nagpapamahal dito. No? Ganyan. Kasi ito ay 124. 124 na yan plus yung mangga is 140. 140 sabi mo. 140. So, magkano yun? 224 plus 140 equals to... Oh my God, 224. 200, 300, 60... Something ganon. Almost 400. Siguro ito mga 370. Pero kung di mo naman siya, parang ibibenta mo siya, so medyo hindi tayo, tipid-tipid tayo sa ingredients. Tipid Para sa makamura. Tipid sa mangga. Yung mangga pala. So, okay na to yung isa is tapos na. Yung iba, nilalagyan nila sa ibabaw ng crushed Yeah. graham crackers. So, guys, ito na yung second na container. So, matatapos na kami. Simple yung ingredients mo, pero masarap. Pwede na ako sa cooking show. Diba? Pero honestly speaking, yeah, masarap talaga siya.
Pwede nyo siyang i-try sa bahay nyo for events, for birthdays, o kaya for gift. Gusto nyo bigyan yung mga friends nyo. Or tulad na ito, simpleng day lang, diba? Simpleng araw lang. Gusto ko yung simpleng day lang. Yeah, simpleng day lang. Gusto lang namin kumain ng mango float. So, syempre, meron tayong bisita. Hindi niya alam na nag-shoot po tayo ng video ngayon. So, hello guys! After nyan, ilalagay mo na siya sa freezer. Yes, overnight. So, tomorrow pa pwedeng kainin. Para mas masarap. Para yung matigas siya talaga. So, tomorrow, tingnan natin. Papakita ko sa inyo tomorrow kung ano yung kalalabasan niya. Ayun po, masarap na siya. Yun lang guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong mango float and for guesting dito sa aking vlogs. Please like and subscribe. Please don't forget to like and subscribe and click that notification button para ma-notify ka para pag mayroon akong mga bagong videos like this one. Yeah. Thank you guys. Bye! Hi loves! Welcome back. So this is the finished product. Ito na siya. Natapos na siya after, I think, mga 12 hours din namin siyang ni-store sa freezer. Actually, kinainan niya na kanina. Ayan. And ito yung isa. Let's try this kung masarap ba siya. Mango float ni Les. Masarap ba? So, natin. Mango float. Yummy! Sarap! In fairness. Walang nabago. Ganun pa din, masarap pa din. As usual. Parang pagmamahal mo lang sa akin, masarap. Walang pagbabago. Hindi nagbago. Parang yung pagmamahal ng jowa mo sa'yo. Hindi nagbabago. Ganun pa din masarap. So yun lang guys, naubos ko na siya oh. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye.